So guys, may nakita akong dalawang tao dito sa barangay guys na nagdala ng bamboo guys, yung gagawin nilang bakat guys, yung lalagyan ng mga gulay. So pupuntahan natin guys kung paano nila paano sila magawa ng bakat guys. Ilang taon na? So tatanungin natin kung ilang taon na sila naggawa yan guys. So let's go. Nasunog yung balay di Arinoy? Nasunog? Nasunog. Wow. So may nasunog nga bahay dito guys. Dito. Pero nagawa na sila ng palasyo guys. Yan. Yo. Gawin. Yan guys, yung nakita niyo guys, first floor pa lang yan guys. So maging 5th floor na yan guys. So Busing, magtanong ako sa inyo, Busing, saan ba yung laday? Kato na himog bukag ba? So, let's go. Wak naman. So, example, bukag, dara bukag. Oy. Grabe na biya kaon. Dara bukag, di mo. Ito yung mga taong pinupuntahan namin guys. Nangain pa sila guys. Yeah. Ano sa sudan nyo ga? Ano sa sudan nyo? Baboy? Munang baboy. Ino naman ba? Lamia na. Baboy. Lamia na. Magbuhat mo bukag ron. So sila yung magawa ng mga bakat guys, yung lalagyan ng mga gulay guys. So si Agaw. Tanganin mo Gaw? Ha? Mio. Mio? Ricky, Mio at saka si Ricky guys. Oh. So patapusin muna natin sila sa pagkain guys. Tapos interviewin natin guys. So umaya na. So what's up? So ito guys, dito tayo guys sa mga nagawa ng mga bakat guys. So tanungin natin sila guys kung ilan yung magawa nila sa isang araw guys. So Busing, okay na madisturbo Busing? Okay, tanagaw. Pila yung mahuman ni mo ano sa adlaw Busing? Joteras. Ha? Joteras. Mga pila? Anong dosi? Sa kaya. Dusi? Dusi, so dusi kabakat mahuman nila sa isang araw guys. So pila yung baligya sa Busing? 100. 100? Ang isa? Oh. So tag 100 yung isang bakat mga guys. So dosi. So 12 times 100 equals 1.5 ade 1.2. Oh, pero lisod man. Pero hirap. Dili sayo nang ilang gibuhat mga guys, no. Pwede sila masama ana. Pwede sila magkasugat yan. So pila na mo katuig ani nagbuhat Busing? 40 na. 40 katuig? 40 years. 40 years sila nagawa ng mga bakat guys. So, saludo. So saludo ako sa kanila guys. Kasi yung trabaho namin guys, hindi kami nakagawa ng ganyan. Mahirap yan. So asa niyo Busing? Bye. Bye. Abay nyo ha, bye. Oh. Okay. So asa ba nyo ibaligya Busing? Carbon. Sa carbon eh? Pareha dahil tagatuan eh. Carbon sa dinid eh. So, kamo kamo sa imo baligya nito Busing? Ha? Kamo ra? So Libre kulapo. So, libre pang palit kulapo. Libre ay. Libre kayo. So, naana mo isukod ani Busing? Ang saan ni Busing? Ana. Pila din ni kamitros? Ha? Duhar na kape. Duha ka metros? So 2 meters and a half guys. 2 meters and a half. So ito guys, kada adlaw gyud mo nagbuhat ani Busing? Okay. Ha? Adlaw gyud may lang buhat. Okay, sumayo. Saludo ako sa kanila guys, yung ginagawa nila guys.
So, salamat kay Busing ha. Hi Busing. What's up guys? So, andyan guys, na-interview natin yung dalawa, yung isang guys, magawa ng bakat guys. So, thank you so much guys. Comment down below kung ano yung pa-interview. Oh, yeah. Comment down below, comment section kung ngayon may magpa-interview guys. So, thank you so much. Boss Ayan Vlog. Subscribe.